Hello guys, part 3 lang siya guys. So madam, nagpahilot, part 3. Please subscribe, like, and share my channel. Maraming salamat po. Please share my video. Ato. Gawag nga lang mo ato. Shhh! Meron kayo man.
Di ba sagot mo? Iya sih. Time. Uy, Tuhan, banyak. Belum sampai. Time.
on. Parang like today. Right ko daw ng bataan. Right ko na na. Right ko na. Mayroon ko dito. Supang ko na. Pura ko po na lang. Iyang ikaw ng sipon. When I was a child, when I was growing up.
Huwag gilabay. Turo. Huwag gilabay. Lord. Nakalagay ito kami ko sa kamera. Serious kig sa cellphone. Ano sa dahil? Naisig lang nga. Huwag gilabay. Nara ko dire. Iya sa. Baka babaya mo ha. Ayo pag nga. Tako na baba. Anak. Aras kilip yo. Ano na? Ano na? Matawa niya. Ako mo ko. Ukok lang ka. Yapil na patong dito. Ito. Butang sa mong kuwan. No, it's mine. Mukha ni ka na ba butang dito. Ang. Dito sa puti nga imong galsa-alsa ka na. Isa. Display lang siya. Ang. Ano? Kani blue. Taron, lupad na po do. Ah. Ano? Nanganagod mo, taron. Sulod. Ano? Ano, lining isa. Nidoon sa kay lolo ni mo. Siglolo na. Oo, nidoon siya. Dapat siglolo na ang yambak na ko. Oh. Nidoon siya sa picture ni lolo. Wala daw ta ka panagkot dito pagkadto. Diin na mo ko kay pa. Ah. Magbanibawang. Ito dito. Okay.
Ah. Oh. Ano nang hilot? Naklay rin yung sakyan ko. Baklay na sa dadan. I don't like today. Marina. Thank you for watching, guys.